pwede po ba ninyong i-explain kung ano yung ginagawa sa brooding stage na tungkol sa pag-iilaw? Ang sisiw, pagdating niya sa farm niyo, nakalagay pa sa kahon yun, hindi niyo ko agad ilalabas. Pero ang preparasyon is preheated na ang brooder nyo. Isasalansan mo muna yung kahon. Give it about 1 or 2 hours para makapag-acclimatize sila. Dahil medyo napagod yan sa biyahe. Okay. Anyway, huwag ka agad-agad ipapakwa ng tubig. Dahil pag binigla mo yan, magra-rush yan doon, nako makita mo, iba malulunod. Unti-unti lang introduction yan. At any rate, ang kailangan ng sisiw sa brooding period is basically source ng heat. Kahit ano, basta't may heat siya. Okay? Ready ka sa waterers mo at saka feeders. At saka guarded dyan. Sa isang room, nilalagay mo yan ng karton at saka newspaper, whatever, kung ano available sa inyo, as flooring. Ang tawag dyan, litter, technically, pero lagay mo na lang sa flooring. Mm-hmm. No? Tapos nandun din, ang kanilang waterers at saka feeders, unti-unti lang muna. At any rate, maisip mo na yun basically ang kailangan. Tubig, ilaw, pagkain. Tato lang yun. Okay. That stage, yun lang naman ang asikasuhin mo eh. Kaya dinadala mo rin siya paminsan-minsan dahil yung iba, magraras, nagpapatungan. Mm-hmm. Pag nagpatong-patong yan, pag nag-three cheers yan, kawawa na sa ilalim. Kaya, ikukuha mo yan. Medyo may intervention galing sa'yo. Mm-hmm. Okay. Ngayon, ito ang heat. Ayun. Ang best gauge ng heat yan is the behavior. Wala kang pwedeng kuhanin yan. Pwede ka magsabi na ang source of heat mo is 1 foot higher, no? Ang height niya from the bird. Pero titingnan mo ang reaction ng sisiw. Yan ang confirmatory. Mm-hmm. Yan, pag nag-huddle together yan, kuhan yan, malamig yan. Ngayon, pag nasa away from the source of heat sila, nasa piri-piri, nandun sa dulo, magkandun sila, malamig yan. Yung tamang-tama lang, distributed sila. Doon sa brooder mo, distributed sila. At saka, maski hindi mo nakita, medyo malayo ka, pag maingay, there's something wrong. Okay. So, na-mention niyo po, Doc June, na ano, na 1 foot galing sa sahig yung ilaw, no? Mm-mm. Ngayon, paano ho kung parang giniginaw sila? Pwede niyo pa bababaan yun? O... Pwede bumaba. Okay. Kaya i-adjust mo yun. Mm-hmm. Maglalagay ka lang naman yan ng kuhan eh. Parang stick. Mm-hmm. Traversing sa gitna. Tapos ikuka mo doon yung wire. Ah, tama. Kung bumbilya siya. No? Mm-hmm. So, madali lang yan. I mean, guarded yung bumbilya kasi baka mahulog, whatever. Uh-huh. May mga wires yon para walang untoward incident. Okay. So, nakuha mo na pag, ano, for as long as nakita mo na ba, nandun sila uniformly distributed. Sa feeds, sa waterer, tapos hindi sila nag-huddle together, maayos na yun. Okay.